Hi class! Here I am again, Sir Da. Maraming salamat at nagbalik ka sa aking klase. Huwag mong kalilimutang mag-comment ng present dun sa comment section sa baba para hindi ka maabsinan. At syempre, kung first time mo nanood dito, huwag mo rin kalilimutan na mag-subscribe sa aking channel. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa lecture ng part 2 ng ating criminal investigation. Pero para mas maintindihan mo ang buong detalye, panoorin mo muna ang part 1 ng lecture na ito. Ano pang hinihintay mo? Arat na! Ano-ano nga ba ang pag-aaralan natin sa lecture vlog na ito? Unang-una, ang tinatawag nilang criminal investigation tool or ang tinatawag na 3 Eyes of Criminal Investigation. Pangalawa, ano nga ba ang crime scene reconstruction? At ang pangatlo, ano nga ba ang crime scene sketch? At ano nga ang naitutulong nito when it comes to criminal investigation? Panoorin nyo hanggang dulo para maintindihan nyo ang bawat paliwanag ng mga topic na ito. So magsimula tayo sa 3 tools or the 3 eyes in criminal investigation. The tools of the investigators are the 3 eyes, namely information, interrogation, and instrumentation. Their application varies in proportion depending on their necessity to establish the guilt of the accused in a criminal trial. Sa Tagalog po, ang mga kasangkapan na ginagamit ng mga investigator ay ang tatlong ito, ang information, interrogation, at instrumentation. Ang bawat isang ito ay kanilang gagamitin depende sa krimen na nangyari. Dito kasi silang magkakalap ng ebidensya na kanilang ipipresenta sa hukuman na magdidiin sa taong gumawa ng krimen. Information. It is the knowledge which the investigator gathered and acquired from other persons. Isa daw tong kaalaman na nakuha sa ibang tao. Kasi nga, ang investigador ay aalamin niya kung sino ang posibleng involved doon sa krimen or may kaalaman sa krimen. Sabi nga dyan, information is important in the investigation because it answers the questions who did it. Once acquired, such information will enable the investigator to try to solve the problem in order to find the proper solution. Yun nga, kapag nagkaroon na ng kaalaman or idea ang investigador base sa krimen na nangyari, unti-unti niyang pag-aaralan kung sino ang mga taong nakagawa nito, ano ang mga tools na dapat niyang gamitin, paano siya magsisimula, at paano niya isosolve ang isang krimen. There are 2 kinds of information o may dalawang klase daw ng pagkuha or pagkalap ng information. Una ay information acquired from regular sources such as consensus and public-spirited citizens, company records, files of other agencies. Ang mga impormasyon na daw na ito ay makukuha sa mga regular sources katulad ng mga taong gustong tumulong or magbigay ng impormasyon regarding sa krimen na nangyari or makakatulong sa pagresolba na isang kaso ng krimen. Katulad na lang ng inyong mga chismoso or chismosang kapitbahay. Pero pag-aaralan mo ring mabuti ito kung totoo nga ang impormasyon na ibinibigay nila sa inyo. Huwag kagad uto-uto. Second, information which the experienced investigator gathers from cultivated sources such as paid informants, bartenders, cab drivers, license owners, and employees in general, former criminals of acquaintances. Ang mga impormasyon naman na gusto mong malaman na napakahirap malaman ay pwedeng gawin ito or saliksikin ng isang eksperyensyadong investigador. Kinukuha niya ito sa mga informants or kanilang tinatawag na informant or asset
Okay? Sa mga taong madalas na nandun sa area na pinangyarihan ng krimen, katulad ng mga bartenders. Kung ang krimen naman ay nangyari sa kalsada na pwedeng nakita ng mga cab drivers or ng taxi drivers, or pwede rin silang tanungin. Ang mga license owners or employees in general, halimbawa nangyari ang nakawan sa isang shop o sa isang store, syempre tatanungin mo rin sila. Basta kung ano yung relationship ng isang krimen ay pwede mo itong tanungin, upang ang investigador ay makapagkalap ng impormasyon base sa krimen na nangyari na kanyang iniimbestigahan. Let us proceed now to interrogation. Mapunta na tayo ngayon sa interrogation. Madalas siguro naririnig nyo, ano nga ba tong interrogation? Ito po ang interrogation based on the definition. Interrogation, it is the process of questioning witnesses and suspects to obtain further information. The effectiveness of interrogation depends on the craft, logic, and psychological insight of the interrogator in interpreting the information relevant to the case. Okay. Ang interrogation daw ay isang proseso kung saan may skillful questioning or may matinding technique sa pagtatanong para makuha mo yung sagot base doon sa krimen na nangyari. What are the difference between interview and interrogation? Ito na. Ano ba ang pagkakaiba ng interview at ng interrogation? The term interview may be used to mean the simple questioning of a person who is cooperating with the investigator. Okay, pag sinabing interview, isa lang tong simpleng pagtatanong na kayang-kayang sagutin ng isang taong tinatanong or subject for questioning. Halimbawa, ano ang pangalan mo? Saan ka nakatira? Or ilan taon ka na? Simple, parang sa pag-a-apply lang ng trabaho. Sasabihin sa iyo na, can you please tell me something about yourself which is not written on your resume? Patay ka na. So, dapat alam mo kung ano yung mga isasagot mo sa iyong interview. Sa kabilang banda naman, or on the other hand, interrogation may be used to describe the vigorous, skillful questioning, ito na yung sinasabi ko kanina, of one who is reluctant to divulge information. Ang interrogation naman ay ginagawa sa mga taong ayaw sumagot sa mga tanong, natatakot sumagot sa tanong, baka daw gamitin ito laban sa kanila. So, gagamitan mo ito ng tinatawag na interrogation. Kadalasan ng interrogation ay itinatanong sa mga suspect na ayaw magsabi ng totoo. Ito rin ay ginagawa sa mga witnesses na takot magsalita dahil baka sila daw ay madamay or balikan ng taong gumawa ng krimen. So, sana alam nyo na kung ano yung pagkakaiba ng interview at ng interrogation. Paki-comment lang sa baba kung hindi nyo pa naiintindihan. Okay? So, let us now discuss what is admission and what is confession as well. Admission. It is a self-incriminatory statement by the subject falling short of an acknowledgement of guilt. It is an acknowledgement of a fact or circumstance from which guilt may be inferred. It implicates but does not incriminate. Okay, ganito lang yan. Kapag sinabing admission, it is a statement of facts. Sa mga magtitake ng board exam, lagi nyo lang tatandaan na kapag nandun yung admission, ang hanapin mo lang ay yung tinatawag na statement of facts, or in short, your facts. FACT. Don't misinterpret that, please. On the other hand, confession is a direct acknowledgement of the truth of the guilty fact as charged
or of some essential part of the commission of the criminal act itself. When we say confession naman, it is a statement of guilt. Guilt lang po yung hahanapin nyo. I am so thankful on my professor in criminal law at saka sa medical legal kasi talagang naturuan at naipaliwanag nila sa aming mabuti kung ano yung pagkakaiba ng admission at confession. Shout out nga po pala sa inyo, sir. Okay, let us proceed now to instrumentation. Magpunta na tayo ngayon sa instrumentation. Hoy, sa mga nag-iisip dyan kung ano tong instrumentation, huwag kung ano-ano iniisip, lalo na yung naka-earphone dyan habang nakikinig. Okay, tawa ka ng tawa dyan mag-isa. Okay, nagmumukha kang ewan. So, let us proceed now. So, instrumentation, it is the application of instruments and methods of physical science to the detection of crime. It is the application of physics, chemistry, biology, in crime detection. It is the sum total of application of all sciences in crime detection, otherwise known as criminalistics, because it includes all the technical methods by which the fugitives may be traced and examined. Okay, so in short, ang instrumentation ay ina-apply na dito ang tinatawag nating criminalistics or study of physical evidence. Paano po yun, sir? Halimbawa, walang taong nakakita. Sino yung i-interviewin mo? Sino yung i-interrogate mo? Wala nga yung tao. Wala nga taong nakakita, rather. Wala, 'di ba? So, with the use of instrumentation, pwede mo pa ring makilala at ma-identify kung sino yung may sala or kung sino yung gumawa ng krimen. Sabi nga nila, there is no such perfect crime. Kahit sinong kriminal, pwedeng makikilala with the use of the 3 eyes of criminal investigation. Lahat pwedeng ma-identify. Lalo na ngayon, marami na tayong branches ng criminalistics. Kapag halimbawa, ang krimen na ginamit ay sa pagpatay, ay ang pagbaril, of course, we have the ballistics. Okay, the forensic ballistics. Kung halimbawa naman is rape, is marami tayong sa crime laboratory. Merong crime laboratory sa PNP, meron ding crime laboratory sa NBI and so on. So maraming ways, okay, para ma-apply itong tinatawag na instrumentation. Lalong-lalo na sa mga gusto dyan maging forensic investigator. Ito yung kadalasang ginagawa nila or ginagamit nila. Okay, yung instrumentation. Sa ibang bansa, ang tawag nila dito ay CSI or Crime Scene Investigator. Eto na at mapunta na tayo sa crime scene reconstruction. Alam nyo ba na may dalawang klase ang ating crime scene reconstruction? Ito ang physical reconstruction at ang mental reconstruction. Unahin natin ang physical reconstruction. It is the physical appearance of the crime scene is reconstructed from the description of witnesses and the indication of physical evidence. Kapag sinabi kasing physical reconstruction ay magbabase ka sa kung anong ayos ng isang crime scene base sa mga sinabi ng mga witnesses. Dito kasi ay maaari kang makakalap ng ebidensya para makilala or magdiin doon sa taong nakagawa ng isang krimen. Dito naman tayo sa mental reconstruction. From the physical reconstruction, some conclusions can be made concerning the consistency of the accounts of various witnesses. No assumption should be made concerning actions which are not supported by the evidences. The final theory developed by the investigator should provide a line of investigative actions. Okay, dito naman sa mental reconstruction. So, magbabase nga tayo, 'di ba, sa sinabi ng mga witnesses. Okay, doon sa pagkakaayos-ayos ng mga physical evidence or arrangement ng physical evidence. Pero kung ito ay hindi nagtugma sa statement ng mga witnesses, base doon sa mga physical evidence na nakita sa crime scene, hindi ka pwedeng
mag-assume kagad na ganito ang mangyari. Dapat ay magtutugma ang statement ng mga witnesses base doon sa mga physical evidence na nandoon sa loob ng crime scene. Kung hindi ito nagtutugma, ay dito na i-apply ng isang investigador ang mental reconstruction. Okay, magbabase siya sa mga physical evidence na nakikita niya doon sa crime scene at titignan niya, halimbawa, ang sabi ng witnesses ay may narinig siyang isang sigaw ng mga babae. Pero nung nakita doon sa crime scene na walang babae kundi puro lalaki ang biktima, ay magtataka ka na. Doon ka na magsasakatuparan isang tinatawag na mental reconstruction base sa physical evidence na nakita or nakikita doon sa crime scene. Minsan kasi ang nangyayari ay nililigaw ang investigasyon. Yung mga nakakausap mong witnesses ay involved pala sila sa pangyayari ng isang krimen. So, ang ginagawa ng iba ay nagbibigay sila ng maling statement para mailigaw ang investigasyon. So, ang isang magaling na investigador ay dapat mahaba ang pasensya at mataba ang kanyang pag-iisip. Sabi ko nga, dapat pag investigador ka, ikaw ay may mahaba at matabang daladala. Okay, we are now on the last part of our vlog, which is the sketch of the crime scene. The sketch is the simplest and most effective way of showing actual measurements and identifying significant items of evidence in their location at the scene. Sketching is supplementary to photography. So dati kasi class or laging ginagamit ito ng ating mga investigator in the absence of the camera. Pero now is napaka-common na ng camera kahit saan, lalong-lalo na yung bawat tao ay may dala ng cellphone at yung cellphone natin is may camera, pwedeng-pwede na itong magamit. Okay, before kasi hindi pa ganun ka high-tech, kaya nga meron tinatawag na crime scene sketch. There are two kinds of general kind of sketches. The first one is the rough sketch and the second one is the finished sketch. Sa Tagalog, may dalawang klase ng sketch. Ang una ay ang rough sketch, ang pangalawa ay ang finished sketch. Rough sketch made by the investigator at the crime scene. No scale proportion is ignored and everything is approximated. It is to be used as a basis of the finished sketch. Itong rough sketch, ito yung mga ginagamit or ginagawa ng investigator kung sila ay nasa crime scene. Next, finished sketch. Finished sketch made primarily for courtroom presentation. Okay, ito naman yung finished sketch, ito yung pinapakita sa korte. Ito yung pinipresenta ng isang investigador. Ngayon may tanong ako, ano ang mas importante? Ang rough sketch o ang finished sketch? Paki-comment ang sagot sa baba. Tingnan natin kung meron kang natutunan sa aking lecture vlog ngayon. Maraming salamat sa pakikinig. Sana ay magkita pa tayo sa aking informative vlog. At kung first time mong nanood sa aking informative vlog, huwag mo namang kalilimutang mag-subscribe sa aking channel. Pindutin mo lang ang subscribe button, ang notification button or ang notification bell para lagi kang updated sa mga videos ko. Kung hindi mo pa napapanood yung aking ibang videos, panoorin mo at siguradong matututo ka. At ako nga po pala si Sir Da. Huwag kakalimutang mag-like, mag-comment at i-share ang informative video na ito para marami tayong matulungan. Salamat po.